Matagal-tagal na rin, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
Ang sarap naman ang kinakain mo, kabisyo. Anong tawag dyan sa kinakain mo? Uy, sinabawang isda. Pag naririnig ko yun, parang ang healthy-healthy ha. Bakit? Ilang taon ka na lang ba mabubuhay? Yan yung mga kinakain ng mga parang pa-exit ni. Wag naman, wag naman. May tatagal ka pa. Tatandaan mo, kabisyo, na yung mga masasamang damo, hindi agad kinukuha ni Lord. At isa ka dun. Tarot with Darot, nangungulit lang sa inyong afternoon. Sana masarap ka. Sana masarap yung kinakain mo. At sana busog ka. Mabusog ka ngayon. Alam mo, kabisyo, kapag wala talaga tayong pera, minsan kung ano-ano na lang yung kinakain natin eh. Pero sana, healthy. O nakabubuti pa rin sa katawan mo yung kinakain mo. At bukod sa kinakain mo, sana yung mga naiisip mo nakakabuti rin sa'yo. Kasi kung ano yung ipinapasok natin sa utak natin, yun ay makakaapekto sa kung paano tayo gagalaw. Kaya kabisyo, bukod sa kinakain mo, kung paano mo pag-isipan yung kinakain mo, pag-isipan mo din kung ano yung pinapasok mo sa isip mo. At kung ano ang perspektibo mo tungkol sa buhay na ito. Simulan ang araw o tanghali. Kung tanghali ka na bumangon, nang may ngiti sa labi, may pag-asa na darating din ang magandang bukas. Hindi ba ngayon, baka bukas o sa susunod na bukas. Hindi naaalat ang pitaka mong walang laman. At lagi kang may kasama mo ang Love Radio. At sa pagkakataong ito, magandang tanghali. 12:00 ng tanghali hanggang 3:00 ng hapon. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. Samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ang himpilang, mapaumaga at gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Imbes na pag-aaral lang atupagin ko, nakagawa ko ng mali. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Leah, 20 years old. Isang exchange student dito sa Europe. At ito, ang aking secret file. Bago pa man ako makarating dito, inayos na ng school ko ang tutuluyan ko. May tinatawag silang host family. Sila ang magiging pamilya ko habang narito ako. Sa bahay nila ako titira. Makikisama ako sa kanila at matututo rin ako sa kultura nila. DJ Rocky, masasabi ko, ang swerte ko. Kasi maayos ang pakikitungo nila sa akin. Lagi nila akong kinukumusta. Pinaghahandaan nila ako ng pagkain. And they make sure na komportable ako. Hindi nila ipinararamdam sa akin na bisita lang ako. Lalo na ang host sister ko na itago na lang natin sa pangalang Claire. Only child siya. At halos magkaedad lang kami. Kaya nakagaanan namin ang loob ang isa't isa. Yung para bang magkapatid na ang turingan namin sa isa't isa. Kung ano-ano na ang napagkukwentuhan namin. Mga pangarap namin, insecurities namin, love life. Pati mga problema niya nga sa boyfriend niya na share niya sa akin. At sa sobrang close namin, halos alam ko na lahat tungkol sa relasyon nila ng boyfriend niya. Nakilala ko rin naman ang boyfriend niya. Madalas pumupunta yung boyfriend niya sa bahay nila. In fairness, mabait, magalang, tsaka pogi. And eventually, naging kaibigan ko na rin yung boyfriend ni Claire. And DJ Rocky siguro, yun yung una kong pagkakamali. Kasi habang tumatagal, napapansin ko na iba yung pakikitungo sa akin ng boyfriend ni Claire kapag wala si Claire. Nagme-message siya sa akin ng mga kung ano-ano. May mga personal na mga tanong. May mga biro na parang wala sa hulog. And as a girl, pakiramdam ko may something.
Kaya lang, imbis na umiwas ako, nilalaro ko rin yung game niya. Hanggang isang hapon, umalis si Claire kasamang parents niya. May pupuntahan sila at ilang oras lang silang mawawala. So naiwan kami sa bahay. Ako at ang boyfriend niya. Nagkakwentuhan lang naman kami noon. Nagbibiruan. Hanggang sa parang unti-unting nagbago yung mood. Hindi ko na nga rin matandaan kung sino yung unang lumapit. Basta, nangyari na lang yung hindi dapat mangyari. Yep. DJ Rocky, may nangyari sa amin. Ng boyfriend. Ng sister host ko. And malinaw naman sa akin na boyfriend siya ni Claire. At alam ko namang nakikitira lang ako. Pamilya yun. Na tinutuluyan ko. Ang pamilyang yun ang tumanggap sa akin dito sa Europe. Pero eto ako. Ginawa ko pa rin. Pumatol ako. Sa boyfriend ng kaibigan ko. Pumatol ako sa boyfriend ng sister host ko. Basta nangyari na lang eh. Ay, tumatawag yung asawa ko. Hello? Oh, really? Where and when? Ah, okay. Akala ko ba ayaw mukha mo? Okay, sige love. Go. Saan ka na ngayon? Okay, good luck. Mag-aaral ka na. Love, wait lang, naka-live ako. Mag-hi ka na lang sa mga viewers ko. Okay, bye.
New time slot. Yes, 12 to 3. Nakakatawa. Pero parang bitin yung kilay natin ngayon. So, tuturuan ko kayo ngayon paano hindi maging ahas. Paano hindi maging... paano umayos yung kilay. In fairness naman, ang mahal kaya ng ano sa Europe. Tapos biglang gaganunin lang. Ay, nako. Tapos pag lolokohan lang kayo doon. Lian, hello. Alta, hindi kasama si Jello dahil siya ay nasa tambalan segment na. Siya po ay katambalan na ni Nicole Ayala. Hi po kay Jel Ross. Oo, pwede po mag-intern dito. Miss Anna Lorraine, Jericho Ferrer, maganda at maayos na tanghali sa inyong lahat. Sana okay lang po kayo. Sana masaya kayo. Sino nakasama mo? Ako na lang mag-isa. Malungkot, pero ganun talaga. Wala naman akong magagawa kundi lumaban sa buhay. Pasok kayo, guys. Hello. Go. Go lang. Okay, so ito yung tinatawag nating mag-ayos tayo ng kilay. Kasi parang hindi sila magkambal. Sila po ay magpinsan lang. Okay, so ayusin natin. Pagmukain natin silang kambal ngayon. Naka-live tayo ngayon. Okay, so what I'm using right now, biglang, break muna tayo sa secret pal, basta may part 2 yun. Oh. Ito, BYS to. So, mura lang po ito. Hindi ako endorser ng BYS Pero ito yung ginagamit ko sa mga kilay-kilay. Pero yung foundation ko, Korean product to. Hindi to pwedeng maging local product or Western product. Ayan. Hi kay Chelay. I miss you. Brandon. Arlena Shop. Pepe. Lucenciano. Shoutout sa mga Grab driver. Tin Rivera. Hello. Henry Duaves. Watching dito sa Paco. Alibay lang yan. Hindi nila alam. Shoutout Warehouse Boys. Ayan. Miss CJ. Tuesday. Mildred Batusan from Cebu City. May. Hello. Loela Pellegrino. Jory Jandre. Dami ko ng mga binabati ngayon Okay, so eto na, inayos na natin yung kabilang kilay. Pero parang may mali ba din? Ayusin natin. Kasi kapag natatamaan siya ng ilaw, lumulubog siya So, dapat ayusin natin. Okay. So, ayan na. Tingnan natin kung magmumukha na siyang kambal. Identical twins ba? Aba, para silang naging mag-enemies. Guys, naging enemies sila. Dali lang, ayusin natin. May ayos pa ba kasi ito? Ba't ko ba kasi pinipilit? Wait lang Secret. Taray naman ni Diego Bandido. Parang, ang taray. Parang reporter lang. Magre-report sa kalsada.
Hindi, pero as a rider, okay. So this one naman, so sabi ko nga sa inyo, yung nilalagay ko talaga sa face ko, mga foundation, kailangan medyo may brand siya. So this one, I'm using Dior foundation stick. So, medyo matagal siya sa akin. Ayan o, paubos na nga siya. Pero ang ganda ng finish niya sa totoo lang. So kapag ginanyan nyo siya, tingnan nyo. Fish. What's that fish? Sa dali lang kasi tinuturuan ko sila mag-makeup kung paano pantayin yung kilay nila. Kasi tinan mo. Hindi na naman sila pa... Dali lang, hindi pa nga kasi ako tapos. Ito naman. Kasi ginaganon lang yan, oh. Nape-pressure tuloy ako. Oh. Oh. Oh my God, sa'yo pala yan. Yung alin? Yan yung foam. Ay, hindi. Iba-iba tong mga foam. Madami akong foam. It's okay. If you throw it, Na-wipe ko siya sa mic. it's okay. Throw mo lang siya. Marami akong ganito. Kasi this is intended for one use lang. Pero ito, pang 1 week na siya. 1 year nga yung ganyan ko. Okay. So, ayan na siya. Oh. Go, dude. Dude, mamaya ako kasi hindi ko pwedeng ihawak yung kamay ko dyan dahil mapupurnada yung aking makeup. Ayan. Oh. 'Di ba? Hindi pa natin nakikita na nagiging identical twin sila or twin sila. Pero, tingnan pa natin. Magagawa natin ng paraan yan. Kasi, wala lang akong mirror eh. Dapat may mirror kasi para makita mo kung talagang maayos. O, diba? Ayan. Medyo magkapatid na sila. Tapos this time, mag-contour naman tayo. So, kung ano yung pangkilay ko, yun din yung pang-contour ko kasi para tipid, tsaka para maubos, 'di ba? May expiration lang kasi itong mga to. So, wag nyo nang paabutin ng mga 5 years yan. Then, I miss you so much. Congratulations, you made it! Brush na lang po ng kilay. Ang kulay para ma-blend. Tama naman yan. So, yan. Brush natin. Actually, hindi naman talaga ako magaling mag-makeup. Pero, it works for me. Kung ano yung makeup ko sa sarili ko, it works for me. Alan Joy, hello. Ayan. Pao Marasigan, happy birthday! Ezekiel Aploy, hello. Ayan na. Tapos, ito naman next yung gawin natin. Meron ako lip and cheek tint. Ito po ay Woody. Nakalimutan ko kung nabili namin to sa Thailand. Sa gilid-gilid lang. Pero okay naman siya. Ayan na. Sika, sasabihin natin sa kanila na i-update na nila. See? And then, ito talaga idol ko to eh. Okay naman, mag-hi ka naman sa kanila. Yun oh. Belly's in the house! Yun oh. Pogi oh. Bayani Alex Jr. Hello. Ayan. So this one naman, lagyan natin ng highlighter. Hindi na ako masyado naglagay dito. Ito highlighter. This is from Dior also. So, ito naman, nasira, nabagsak. Pero, nag-work pa rin naman siya. So, kamay ko na lang yung ginagamit ko dyan. Para magkaroon lang ng shining, shimmering something. Yan.
Oh, see? Look at that. Pero syempre, meron tayong nakuha from Healthy Options. 'Di ba? Meron din sila palang ganito. Nakita ko lang kasi yung mga foundation, nahihirapan talaga ako doon. Ay, nahihirapan talaga yung face ko doon. Oh, yan. Ayan. So, eto na yon. Eto na yung look for all the day. For all throughout the day. All throughout the day. So, yun lang naman. Tapos na. Huwag na natin pagandahin pa kasi wala na ikaganda. So, yun na. Ilayo mo na para ma-appreciate nila. Ilayo mo na. Ito naman. Nakita nila yung tutsang ko. Yan. Anong lipstick mo? Cathy Doll yata to. Kung di ako nagkakamali. Sa ano kasi namin nabili? Yung sa gilid-gilid lang sa Thailand, sa Bangkok. Ganda ng hair mo. Then, I miss you so much. Nagkulot ako for you. Alam ko kasi manunood ka so nagkulot ako. Anong ginagamit na eyebrows pencil? Hindi siya pencil. Nagpa-powder ako kasi nahihirapan ako sa pencil. Ayan. Sabi ni Kitty, magpadala na po ako ng sulat. Pwede kang tumawag sa akin mamaya 0916-529-5595. Pwede ba natin i-flash yan dito? Para mamaya, tawag na kayo. 0916-529-5595. Hi po kay Sel. Ang ganda ng kilay mo. Thanks. So, diba? Ginamot ko lang yan kanina. Kanina, magpinsan lang sila or enemy sila. Ngayon, magkapatid na sila. Sabi dito, ay, sino si Miss Des? Des ba yan o Jess? Narinig ko na ba daw kumanta si Atasha Mulak? Meron akong masasabi dyan. Nasabi ko na nung gabi, panggabi kami. Ramsky Evalle, Kitty 15. Anong number? 0916-529-5595. Yun. So, hello again sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Bobby Balame. Di na naman namamansin kahapon dahil pinagtrapon. Ano na naman yan? Stephanie. Kanina nagdrama na po sa Dear Love. Ngayon po, Secret Files naman. Sel, ako di ko talaga magawa ang twins. Palaging pilay ang kilay ko. Sabi nga nila, practice makes perfect. Kathy Estrella on IG. Thank you. Kitty, nakailang beses na ako nung banggit 0916-529-5595. 0916-529-5595. Miss Amazona from Hong Kong. Okay din yata pag may... Princess Aya. Ayan. Hindi na kami panggabi. Pangtanghali na ako. Si Jello, kasama na siya ni Mama Nicole. Sa umaga, 6 to 9 na sila. Luella, hello. Lovely you, Zambong. Hello, Kathy. Paano mag-share ng story? Kung gusto niyo tumawag, 0916-529-5595. Pero mamaya ko pa yan sasagutin. Pero pwede na kayo tumawag ngayon. Para mamaya bibigyan ko na lang kayo ng form. Anna Lorraine Beronili, I miss you. Parang may pinaglalaban ang kilay ko. Charles Sancho, I miss you also. Kind of woman na hindi mo maintindihan kung okay siya o hindi. Mother Earth. Hi, DJ Rocky. Hello, miss you, Charles. Sana okay ka lang. Hi din po kay Nix Sa mga nakikinig sa Spotify, thank you. DJ Rocky, from what time ko po pwede mabisita sa stasyon? 12:00 ng tanghali hanggang 3:00 ng hapon. Lagi po kami nakikinig mag-asawa sa inyo sa gabi pag uwi namin galing Dangwa. Oh, thank you. Kaya lang di na kami sa panggabi. Nasa pang-umaga na si Titan Jello, pang-tanghali na po ako. Hi, Princess. Na-miss ko rin kayo, pero ganun talaga. Tanghali na po tayo. Biniyak na po kami. At gusto lang talaga na... mas spread yung kabataan. Mas spread yung kabataan. Bakit?
Oh. Sa umaga, matanda. Di ba? Madaling araw, 4:00, matanda. Balanse sa umaga. Susundan ng matanda ulit. Pagtanghali na, bata na ulit kasi raketera na yun. Susundan ng matanda. Tapos dun sa panggabi, playbook, bata na naman si Maratoni. Sa gabi, matanda na naman. Balanse lang. Sabi ni Luella, kaya pala na anniversary ninyo na 10 years, yung pala yung last ninyo ni DJ Jello. Yes, actually. Kaya parang bittersweet siya kasi nag-celebrate kami ng Secret Files 10th anniversary. Tapos parang despedida namin dalawa. Parang ganun. Or parang break-up celebration namin dalawa. Jonel Gonzalez, hello. Franz Wizard, even if on-air po kayo, oo. Kasi ito lang talaga yung time na nasa booth ako. May horror ba na theme ang Secret File? Every paundas. Stephanie 8, araw-araw nakikinig sa'yo ang mama ko habang siya ay naglalaba. Mabalik tayo sa storya muna ni Lia. Sino dito may ahas na kaibigan? Or parang walang ibang ginawang... Kumbaga, ang ginawa lang naman ng kaibigan niya maging mabuti sa kanya, pero siya, ibinalik niya kasamaan. Ganon. May ganon ba kayong kaibigan? Taksil, traidor, ahas, ganon. Christy Fines PH, Shaye, hello. Hindi pa daw sanay si Tin Rivera. Sabi ni Bayani de la Cruz III, I miss you also. Mas masarap pagtanghali ang Secret Files. Di masaya. Ayan, Sel. Ganda kasi ng convo ninyo ni Jel. Ganun talaga po. Pasensya, no. Luelo. Okay na yun. Maaga ka rin po makauwi. Franz Wizard. Lay Kenny, hello. Christy Fines, hello. Aploy, Jempong Pidong Melay TY. Secret File pa rin. Ang lason mong halik. Hindi ko masabi. Parang lumalim yung dimple ko, Diba? Lumalim siya kasi lumaki yung yung face ko. Okay na rin to para hindi ko mapuyat since you have a baby, sabi ni Lay. Thank you. Mami G, meron akong kaibigan na ganyan noon. Wala na ngayon. Di bali, ako kaibigan. Di bali, wala akong kaibigan. Hindi ka po ba papadaan sa bahay dyan, ma'am? Ano yun? Sel, ako merong linta na friend. Name drop name drop. Ay, DJ Raquel, alam mo story ko, diba? Kaibigan ko na anak ka ng boyfriend ko. Ay, oh my gosh, yung kinuwento mo ba yan dito? Clarice Lali. Marivic Revano. I like the voice. It's clear and pleasant to the ears. Sabi ni May, I also have a friend, pero dahil hindi nagpautang, wali na. Wow. Hindi totoong kaibigan yun. Alam mo na, pag eto na yung narinig mo, ihanda mo na ang palad mo. Kasi, kakati na yung palad mo dahil makakatanggap ka na ng 1,500 pesos!
petot! Hatid po yan sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. At eto na ka, Mr. Driver. Kapit kang maigi dahil ito na ang plate number ng maswerteng Mr. Driver na magwawagi ng 1,500 petot sa programang Secret Files. Siya po ay may plakang NJW3145. Siya po ay nagmamaneho ng GSM, Green GSM. At ang kanyang pangalan ay Elpidio. Taray, parang presidente lang ng Pilipinas dati. Elpidio Rupisan. Elpidio Rupisan, kung nasaan ka man, igalaw mo ang cambio. Wala ka naman baso dyan. Cambio yung igalaw mo at tumungo ka na dito sa impila ng Love Radio para matanggap po na ang 1,500 petot mo. Elpidio Rupisan ng Green GSM may plakang NJW3146. Congratulations, nanalo ka ng 1,500 petot. At para sa mga kabisyo natin out there na gustong maging tulad ni Elpidio Rupisan, ano pang hinihintay ninyo? Magpalista na po kayo dito sa himpilan ng Love Radio, MBC Media Group, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Katabi lamang po ito ng Aliw Theater, Star City. Tapos hanapin nyo lamang po yung PSG namin, as in Poging Security Guard. Doon, palisan niyo po yung pangalan ninyo at yung listahan po ng inyong mga naging anak na hindi alam ng misis nyo. Charot! Lagay niyo po yung detalye niyo doon. At ito pa yung isa sa mga paraan para kayo po ay manalo ng 1,500 petot. Kayo po ay dapat laging nakatutok sa Love Radio. Kasi kung kayo po ay masakyan ng kahit sino mang DJ ng Love Radio, basic na basic, iaabot po sa inyo ang 1,500 petot. Once again, ito po ay hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kapit lang kabisyo at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo, kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Leah, saan mo ilalagay yung hangganan? Sasabihin na tama na? Makukonsensya ka kaya? May mga iba hindi marunong makonsensya dahil masaya sila. Pinaniniwala nila yung mga sarili nila na wala silang ginagawang mali. Dahil sa pagpighati ng iba, doon sila sumasaya. Paano yun? Habang pinagkakatiwalaan ka ng isang tao, tinatraidor mo pala siya. At pagkatapos mong gumawa ng mali, wala kang maramdamang pagsisisi. Ang tanong, tao ka ba? O hayop?
Abangan natin ang susunod na magaganap sa buhay ni Leah sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Ang pinaka-weird, hindi ako nakaramdam ng guilt. Instead, I felt validated. Kasi sa isip ko, kahit may girlfriend siya, ako yung pinili niya. For once, may taong nagparamdam sa akin na desirable ako. DJ Rocky. Pagdating nila Claire ng gabi, parang walang nangyari. Sabay-sabay kaming nag-dinner. Masayang nagkukuwento si Claire tungkol sa pinuntahan nila ng parents niya. May mga bagay daw siyang hindi nagustuhan doon sa event na pinuntahan nila. At habang pinagmamasdan ko siya, para sa akin normal lang ang lahat. Nakikinig lang ako, tumatawa, nagre-react sa sinasabi niya. Na para bang wala akong ginawang pagtataksil sa taong kaharap ko. Ni hindi ko nga alam kung paano ko nagawang tumingin ng diretsyo sa mga mata niya. Pero nagawa ko. Hanggang sa nagpaalam na ang boyfriend ni Claire para umuwi. Nag-usap sila bago siya umalis. Tanaw ko yung sweetness nila. Walang guilt. Walang pagsisisi akong mahugot. Ang meron? Yung pakiramdam na parang may napatunayan ako sa sarili ko. Kasi kahit may girlfriend siya, ako yung pinili niya. Gusto ko kasing maramdaman na may taong gusto ako, na desirable ako, na may taong kayang pumili sa akin. At sa ginawa namin ng boyfriend ni Claire, na-achieve ko yun. Few days after, nag-message sa akin ang boyfriend ni Claire. Can we do it again? Napaisip ako. Parang nag-iba yung tingin ko sa nangyari sa amin. Akala ko kasi may something. Akala ko pipiliin niya ako. Yung bang may nararamdaman din siya para sa akin. Pero hindi pala. Nakita niya lang na merong pagkakataon. Na pwede pala yung ganun. Yung may mangyayari sa aming dalawa habang may girlfriend siya. Tapos papayag lang ako. Pero yun na nga, DJ Rocky. Gusto ko ring pumayag. Hindi naman dahil sa mahal na mahal ko siya o may pagtingin na ako sa kanya. Hindi rin dahil gusto kong agawin siya kay Claire. Kundi dahil gusto kong may maramdaman. May maramdamang tao na nagkakagusto sa akin. Well, hindi ko na alam. Kung itutuloy ko o hindi. Pinag-iisipan ko pa. At hanggang ngayon, wala pa ring alam si Claire. Iniisip ko, ibaon na lang yung sikreto. Hanggang sa mawala ako sa mundong ito. Kasi kapag nalaman ni Claire yung ginawa namin ng boyfriend niya, baka mawala yung friendship namin.
Tsaka kapag umamin ako o malaman, magkabistuhan, baka mawala rin yung pamilyang kumukup-kup sa akin. Eh syempre ayaw ko namang mangyari yun. Alam ko namang masama parehas eh. Yung ginawa kong pagpatol sa boyfriend ni Claire. At yung pakiramdam na hindi ko ito pagsisihan. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin masabi kay Claire kasi kung sasabihin ko sa kanya, hindi lang yung friendship namin yung mawawala eh. Mawawala rin yung pamilya na tumanggap sa akin dito. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Leah. At ito, ang aking secret file.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang nararamdaman ko, kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Bakit ganun, no? May mga taong alam naman na nila na mali yung ginagawa nila. Pero, tinutuloy pa rin nila. O may mga taong alam nila na mali yung bagay na yun, pero ginawa pa rin nila. Bakit? Bakit nyo ginagawa yun? Tsaka, bakit ninyo tinatraidor yung mga taong wala namang ginagawa kundi maging mabuti lang sa inyo? Sa secret file ng ating kabisyo na si Leah, naging marupok siya. At yung pagiging marupok niyang yun, hindi lang basta kahinaan eh. Kundi parang paglalabas ng tunay niyang pagkatao na isa siyang tao or isa siyang higad na nagpapanggap na tao, gano'n. Ewan ko kasi ang taong walang konsensya dun sa maling nagawa niya, hindi ko masabing tao eh. Ano mo yun? Tatanungin kita, paano ka pinalaki ng magulang mo? Ano ba, may traumatic experience ka ba ng bata ka kaya nagkakaganito ka? Kulang ka ba sa aruga, pagmamahal, kaya hinahanap mo ito sa iba? Na kahit may matapakan kang ibang tao, okay lang sa'yo. Basta maging okay yung pakiramdam mo. Basta maramdaman mo na you are valued, you are okay, you are loved. Okay lang. Kahit traidorin ko ang kaibigan ko, ang host sister host ko. Sabihin na natin mahirap pa na tumira sa ibang bansa. Pero kung ang ipinapakita sa inyo ng pamilyang nag-aaruga sa inyo sa ibang bansa ay puros kabutihan, hindi ba dapat suklian nyo rin yun ng puros kabutihan? Leah, hindi ko alam kung hanggang kailan ka hindi makukonsensya. Hindi ko alam kung pinaparamdam mo lang sa sarili mo na wala ka talagang ginagawang mali para maging okay yung pakiramdam mo. Pero sana mamulat ka sa katotohanan na you are being unfair. Hindi lang kay Claire na sister host mo, kundi sa sarili mo. Kasi sa palagay mo ba, Leah, sa pagpayag mo dito sa boyfriend ni Claire na may mangyari sa inyo, nagiging mahalaga ka? Sa palagay mo ba
Talagang pinipili ka? Pinipili ka lang na i-eme kasi nga accessible ka. Pero hindi. Sa pagpayag mo sa ganong klaseng gawain ng boyfriend ni Claire, pinapatunayan mo na wala kang pagpapahalaga sa sarili mo. Wala kang respeto sa sarili mo. Hindi na ito tungkol dun sa pagtatraidor mo kundi pagtingin sa sarili mo. Kasi kung meron kang pagpapahalaga, pagrerespeto at pagmamahal sa sarili mo, hindi mo hahayaan na kung sino-sinong tao ang papatong sa'yo. Hindi mo hahayaan na may girlfriend yung kekeme sa'yo. Hindi ka basta-basta bibigay. Kasi yun yung tunay na may pagpapahalaga sa sarili niya. At sana yun yung maintindihan ng mga kabataan ngayon. Na hindi porke masarap, ibig sabihin, dapat nang gawin. Di ba nga sabi nila, yung masarap minsan yun yung bawal. At dapat, pag binibigyan kayo ng mga magulang ninyo ng panahon para makapag-aral, oportunidad para makapag-aral, gugulin nyo yung oras na yun para makapag-aral kasi darating din naman yung panahon na makakatapos kayo ng pag-aaral at kahit ilan pa ang ijowa ninyo, pwede ba sa payag sila? Kahit ilan pa yung manliligaw ninyo, go lang kasi nakatapos na kayo ng pag-aaral. Sa hirap ng buhay ngayon, kaya nga po dumadami ang cases ng mga teenage pregnancies, dumadami po yung porsyento o umaangat yung porsyento ng mga hindi nakakatapos ng pag-aaral tapos najojontis na dahil sa impulsiveness. Ibig sabihin, hindi nila masyado pinag-iisipan yung mga desisyon nila sa buhay. Dala na rin yan ng isa pang immaturity. Immaturity, impulsiveness, equal what? Equals? Hindi ako magaling mag-compute. Pero, disaster ang kalalabasan niyan. Yung mga pangarap mo sa buhay, baka hindi mo na ma-achieve. Hindi naman sa tinatakot ko yung mga kabataan ngayon At hindi ko rin naman sinasabi na gayahin niyo ako na lumandi lang pagkatapos kong mag-aral. Nakaligtas nga ako sa teenage pregnancy pero sa pagiging matandang dalaga, muntik hindi na. Pero yun nga kabisyo, hindi ko sinasabing gayahin niyo ako. Pero what I'm saying right now is that kung binibigyan kayo ng mga magulang ninyo ng pagkakataon o oportunidad na makapag-aral, mag-aral kayo. Yun muna yung gawin ninyo. Kung meron kayong jowa, sige, go. Gawin yung inspirasyon to. Kung may mga kaibigan kayo, gawin nyo silang inspirasyon. Huwag silang maging distraction ng buhay ninyo. Kasi isang beses lang kayong mag-aaral. Yang panahon na yan ibibigay sa inyo para makapag-aral. At pagkatapos na ng pag-aaral ninyo, nakagraduate na kayo, may diploma na kayo, tapos pag umalis ka ng bahay ninyo, tinanong ka ng magulang mo, saan ka na naman pupunta? Diyan lang po, lalabas lang po kasama ni ganito. Alam mo, hindi yan magdadalawang isip na pumayag. Bakit? Kasi, nasa legal ka na na gulang, at bukod pa doon, may say ka na kasi nagtatrabaho ka na, may pera ka ng kinikita, at nagawa mo na kung ano yung responsibilidad mo. Tsaka kaya naman din tayo pinag-aaral ng mga magulang natin kasi para sa atin din to, para sa kinabukasan natin. Kaya huwag sasama yung loob ninyo kung sakali man na kayo ay nag-aaral. At mabalik tayo kay Lia. Lia, baka isipin mong maigi at alalahanin mong maigi kung bakit ka nariyan. Aralin ang kultura nila, makisama sa kanila, at mag-aral dyan. Yun lang. Kung meron darating na tao na po pwedeng maging inspirasyon, okay. Pero hindi yun yung boyfriend
ng host sister mo. Sana dumating yung time na makonsensya ka. Sana dumating yung time na makita mo kung gaano ka kahalaga. At yung paraan na yon na makita mo kung gaano ka kahalaga, magmumula lang sa iyo yan. Hindi ibang tao ang magsasabi sa iyo na, oh, mahalaga ka. Ikaw mismo magbibigay ng kahalagahan sa sarili mo na bago ka bubuka. Pag-iisipan mo ito ng ilang beses. Bago ka iisipin mo muna kung ano yung magiging consequences ng mga desisyon at aksyon mo. Sabi nga ni Nicole Ayala, kapag landi ang pinairal, sira ang pag-aaral. Kaway-kaway po sa lahat ng mga kabisyo natin out there na nasa jeep ngayon na may kasamang jowa. Taray ha. Pwede pong magkaroon ng spasyo konti. Huwag po masyadong dikit-dikit ngayon. Hindi po yan mawawala. Charot with a rot. Anyway, kabisyo, sana meron kang natutunan sa ating secret file this afternoon. At sa mga kabisyo natin na gusto magbahagi ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Ako po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang inyong basa princess, DJ Raki Tera, na bumabate kina Connie Levy Season ng LOS Store, Palanan Market. Oy, balita ko ang pogi at ang ganda daw ng mga nasa LOS Store na yan ng Palanan Market sa Makati. At hello din po kay Joyce Lynn Deoferio na nakadaupang palad ni Kajot Pinong. Huwag kang maniniwala sa lahat ng mga sinabi ni Kajot, ha? Kasi sa 10 sinabi niya, 11 doon ang hindi tama. Charot with a rot. Love you, Kajot. Anyway, kabisyo'y kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Leah's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. May kasama ka. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Pran.